broadcaster ng Pilipinas. Tara na't bumangon at lumaban sa Luzon, Visayas at Mindanao. Bayanihan ang kailangan natin ngayon. One Ginebra Nation. Isang tagay, tayong lahat. One Ginebra Nation. Isang lahi, one nation. Never say die. One Ginebra Nation. Panaman ang hamon, may pag-asa sa pagbangon. Sama-sama, kakayanin ang pagsubok pag nagkakaisa. Ganadong tunay, tayong lahat. One Ginebra Nation. Isang lahi, one nation. Never say die. One Ginebra Nation. Drink responsibly. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol. Kailangan pa ba yun? Pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paolo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Anumang paglalakbay ng Pilipino, sasabayan ng Petron. Ang mga naglalakbay para makausad sa buhay, may kasabay sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo, Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZBS Baguio. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ayasak Di Kabenguetan. Programa abinukel iti Department of Education, Division of Benguet, tapno agtultuloy nga maipaayan ti adal, dagiti patpatgen ken dungdungwen tayo nga anak, nga agbasbasa, uray ita agdama a pandemya. Na isang sangaya na programa iti radyo, nga pakaitampukan iti napateg nga ad-adal. Ad-adal nga mainaig iti panagbasa ti anak tayo, maibinsa-binsa, babaen iti panangipalpalawag, dagiti nasisirib ken nasasariri nga manursuro. Isuda, dagiti mamaestra ken mamaestro tayo, iti DEP-ED Benguet, nga inkay makadkadwa iti tangatang. Isagsagot kada kayo iti Department of Education, Division of Benguet, ken daytoy nga istasyon. Ayasak Di Kabenguetan. Magandang araw sa iyo. Ako si Teacher Marilyn, ang magbabahagi sa iyo ng kaalaman sa asignaturang Physical Education. Natutuwa ako dahil kasama ko ang iyong magulang o nakatatandang kapatid sa iyong pag-aaral. Narito ang ilang paalala. Una, makinig kang mabuti at sundan mo ang ipapagawa ko sa iyo. Pangalawa, nakahanda ang iyong module na ito. Simulan na natin. Tumayo ka at sundan mo ang action song na aking ipapatugtog. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Pumadyak tayo at magpalakpakan. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Pumadyak tayo at magpalakpakan. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat
puso, paa, tuhod, balik at ulo. Pumadyak tayo at magpalakpakan. Pumadyak tayo at magpalakpakan. Mula sa awit ay nabanggit ang mga iba't ibang bahagi ng ating katawan. Ito ang ating aralin ngayon. Makikilala at mailalarawan mo ang mga bahagi ng katawan. Ang ulo, leeg, balikat, braso, kamay, hita at paa. Kahanga-hanga ang ating katawan. Binubuo ito ng iba't ibang bahagi. Una, ang ating ulo. Ito ay bilog at nasa itaas na bahagi ng ating katawan. Ang ating leeg, ito ang nagdudugtong sa ating ulo at katawan. Ang ating balikat, ito ang nagpapagalaw sa ating braso. At ang braso, ito ay ginagamit sa pagbubuhat at pagtutulak ng bagay. Ang ating mga kamay, ito ay ginagamit sa paghawak ng mga bagay. Ang ating hita, ito ay ginagamit sa pagtatakbo, sa pagtayo at sa paghakbang. At ang huli, ang ating paa. Ito ay tumutulong upang tayo ay makalakad, makatakbo. Sumusuporta ito sa bigat ng ating katawan. Ngayon, nais kong sagutin mo ang mga tanong ko. Una, anong bahagi ang nasa itaas ng ating katawan? Tama, ang ating ulo. Ikalawang tanong, anong bahagi ang nasa pagitan ng ating ulo at balikat? Leeg, ang galing. At ang panghuli, anong bahagi ng ating katawan ang ginagamit sa pagtutulak at pagbubuhat ng mga bagay? Tama, ang ating braso. Ngayon ay tingnan mo ang iyong module sa pahina 7. Sa pagyamanin A, isulat ang mga bahagi ng katawan sa loob ng kahon. Pumili ng sagot sa ibaba. Pagyamanin B, bilugan ang mga salitang naglalarawan sa bawat bahagi ng katawan. Sa bahaging isaisip naman sa pahina 8, ano-ano ang mga bahagi ng ating katawan? Buuin ang mga pangungusap sa loob ng kahon. Pumili ng sagot sa ibaba ng kahon. Sa bahaging isagawa sa pahina 10, tumayo ka sa harap ng iyong nanay o nakatatandang kapatid. Magsabi ka ng 6 na bahagi ng iyong katawan at ituro ang mga ito. Bawat tamang sagot ay may puntos. Isusulat ng iyong tagagabay ang iyong score sa loob ng hugis puso. Hanggang dito na lamang ang pagtuturo ko sa iyo sa ngayon at hinihikayat kitang ipagpatuloy at tapusin mo ang pagsagot sa iyong module. Gagabayan ka ng iyong nanay, tatay o nakatatandang kapatid. Galingan mo at tiyak na papasa ka sa module na ito. Maraming salamat sa iyong panonood at pakikinig. Paalam! Ayasak Di Kabenguetan. Broadcasting from the Division of Benguet. Good morning, Ibenguet learners and listeners. You are now listening to our first ever School on the Air program where you can learn varied topics in Mathematics 2 despite this pandemic. My name is Carlin M. Bakasan, your radio teacher for today. I hope you are excited to experience a different way of learning mathematics. What I am doing is a radio-based instruction. Did you eat your breakfast? That's good. I hope you are alive, alert, awake, and attentive. Make sure you are in a comfortable place so that you can concentrate in answering your module. May I request the parents or guardians to please help and monitor our math learner in the process of listening and understanding our lesson. Thank you very much. Listen to my instructions as I guide you in today's topic. Kindly prepare your self-learning module, pen or pencil,
an extra sheet of papers to use in answering the activities and assessments. Are you ready? In 3, 2, 1. I'm ready! First, write your complete name, grade, and section in your module. The title of the module is Giving the Place Value of 3-Digit Numbers, Quarter 1, Week 1, B. The learning objective for our lesson is to give the place value and finds the value of a digit in 3-digit numbers. At this moment, we will have a short review of our lesson. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 are called digits. We use digits to write about numbers. Example, in number 245, there are 3 digits. In every digit, there is what we call place value. A digit's place value tells how much each is worth. To identify the place value of a 3-digit number, we should count the hundreds first, followed by the tens and ones. Let's use number 254. 2 is in the hundreds place, 5 is in the tens place, and 4 is in the ones place. When we say value, the value of each digit depends on the place it occupies in the number. Using again 254, the value of 2 is 200, the value of 5 is 50, and the value of 4 is 4. Did you get it? Let's have another example. Let's use number 874. Again, we will use number 874. The place value of 8 is in the hundreds place. The value of 8 is 800. The place value of 7 is in the tens place, and the value of 7 is 70. The place value of 4 is in the ones place, and the value is 4. Now that you are done, we now proceed to the post-assessment found on page 11. Let's discuss how we arrived at the correct answer. The post-test assess how much you have learned in the module. The instruction in letter A is to give the place value of the number. There are no choices, so you answered independently. Question number 1. What is the place value of 2 in number 412? The correct answer is in the ones place. Starting from the right, the place value of a 3-digit numbers are ones, tens, and hundreds. Thus, 2 is in the ones place, 1 is in the tens place, and 4 is in the hundreds place. Question number 2. What is the place value of 5 in number 456? The correct answer is in the tens place. Starting from the right, 6 is in the ones place, 5 is in the tens place, and 4 is in the hundreds place. Question number 3. What is the place value of 3 in number 347? The correct answer is in the hundreds place. Question number 4. What is the place value of 3 in number 873? The correct answer is in the ones place. Starting from the right, 3 is in the ones place,
7 is in the tens place, and 8 is in the hundreds place. Question number 5. What is the place value of 8 in number 805? The correct answer is in the hundreds place. Starting from the right, 5 is in the ones place, 0 is in the tens place, and 8 is in the hundreds place. The instruction in letter B is to find the value of a 3-digit number. Question number 1. What is the value of 4 in number 642? The correct answer is 40. 40 because it is in the tens place. Question number 2. What is the value of 9 in 905? The correct answer is 900. 900 because it is in the hundreds place. Let's move to question number 3. What is the value of 1 in number 814? The correct answer is 10. 10 because it is in the tens place. Question number 4. What is the value of 7 in number 732? The correct answer is 700. 700 because it is in the hundreds place. And the last number. What is the value of 2 in number 123? The correct answer is 20. 20 because it is in the tens place. Did you get a perfect score? If yes, very good. You understood the lesson well. If not, please go over the activities and assessments provided in the module so that you can understand better the lesson. You may ask help from your parents, older brother, sister, or guardians. You can also text, call, or message your teacher. Remember to read, understand, and follow the instructions correctly. This is the end of our School on the Air program. I hope you have learned something today. Thank you very much for listening. Once again, my name is Carlin M. Bakasan saying goodbye, God bless, keep learning, and stay safe always. Ayasak Di Kabenguetan. Magandang araw. Muli, ako si Ginang Marlene Onaboye, ang iyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalawang baitang. Kumusta naman ang iyong pagsagot sa naibigay ng module? Madali lang, di ba? Sana lalo kang gaganahan sa pagsagot sa mga susunod mo pang module. Bago natin simulan, makikita mo sa iyong module sa may bahaging subukin na may 5 tanong na susubok sa iyong kaalaman tungkol sa bagong aralin. Sagutin mo ito sa sagutang papel at ng may katapatan. Pag natapos ay iwasto ang iyong sagot at isang guni sa susing sagot na nasa huling pahina. Sa nakaraang module, natalakay natin ang konsepto ng komunidad. Ano-ano muli ang mga bumubuo sa komunidad? Mahusay! Ang mga bumubuo sa komunidad ay pamilya, paaralan, pagamutan, ospital, simbahan, pamilihan, at pook-libangan. Saan naman makikita ang mga komunidad? Tumpak! Makikita ang komunidad sa kapatagan, kabundukan, lambak, at iba pa. Ngayon, ating ipagpapatuloy ang ating aralin tungkol sa komunidad. Handa ka na ba?
Aking ikinagagalak na malaman na ikaw ay handa na. Para lalo kang gaganahan, kakanta muna tayo. Ang awiting ito ay pinamagatang Ako'y Isang Komunidad. Maaring tumayo ka muna at sundan ang kilos na gagawin ni teacher. Okay ka lang? Thumbs up naman kung okay ka lang. Sundan mo ako ha? Ako'y isang komunidad. Ako'y isang komunidad. Ako'y isang komunidad. Ako'y isang komunidad. La la la, sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw ay isang komunidad. Ikaw ay isang komunidad. Ikaw ay isang komunidad. Ikaw ay isang komunidad. La la la, sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Tayo'y isang komunidad. Tayo'y isang komunidad. Tayo'y isang komunidad. Tayo'y isang komunidad. La la la, sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Ako, ikaw, tayo'y isang komunidad. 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 La la la, sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Maari ka nang umupo? Sinabi sa ating awitin kanina na ako, ikaw, at tayong lahat ay kabilang sa komunidad. Masdan mo ang larawan ng komunidad. Nais mo bang tumira sa ganitong komunidad? Bakit? Gusto mo rin bang malaman ang tungkol sa aking komunidad? Tara, samahan mo ako sa pagkilala sa aking komunidad. Ang aking munting komunidad. Nakatira ako sa Barangay San Roque. Ito ay nasa kabundukan. Kahit maraming pamilya ang nakatira rito, malinis pa rin ang kapaligiran. Lahat ng mamamayan ay tulong-tulong sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng bawat isa. Nagkakaisa ang mga tao rito. Si Ginang Brenda Ulep ang aming punong barangay. May iba't ibang grupo sa aking komunidad. May mga Ilocano, Muslim, Igorot, Tagalog, Pangasinense at Bicolano. Iba-iba man ang pinagmulan at wikang sinasalita, kaming lahat ay pinagbubuklod ng aming pananampalataya sa iisang Diyos. May Iglesia ni Cristo, Katoliko, Muslim at iba pang relihiyon. Subalit hindi ito hadlang sa mapayapang samahan ng bawat isa sa aking komunidad. Yan ang kwento ng aking komunidad. Ano ang pangalan ng aking komunidad?
Tama. Barangay San Roque. Saan naman ito makikita? Tama ka rin. Makikita ito sa kabundukan. Alam mo ba na ang pangalan ng komunidad at ang lugar kung saan matatagpuan ay isang mahalagang detalye na kailangan mong malaman tungkol sa komunidad? Tinatawag natin itong lokasyon. Sinasabi dito sa lokasyon ang pangalan ng komunidad at kung saan ito makikita. Gaano karami ang mga taong naninirahan sa aking komunidad? Nabasa natin kanina, maraming tao ang nakatira rito. Alam mo ba ang tawag natin sa bilang ng mga tao na nakatira sa iisang lugar? Populasyon ang tawag natin dito. Marami rin bang taong nakatira sa iyong komunidad? Sa isang komunidad, may mga pangkat ng tao na nakatira rito. Tinatawag silang grupong etniko. Ano-anong grupong etniko ang nabanggit sa aking komunidad? Mahusay na sagot. May mga Ilocano, Pangasinense, at iba pa. Ikaw, sa anong grupong etniko ka kabilang? Mabuti naman at alam mo kung anong grupong etniko ka kabilang. Nagsisimba ka ba tuwing linggo? Saan ka nagsisimba? Ang bawat pamilya sa ating komunidad ay may iba't ibang relihiyon. Ang relihiyon ay isang batayang impormasyon tungkol sa komunidad. Kilala mo ba siya? Siya ay isang tanyag na namumuno sa ating lugar. Siya ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang pinuno ng bansang Pilipinas. Ang namumuno naman sa ating barangay ay tinatawag na punong barangay. Sino ang punong barangay sa iyong komunidad? Mahusay at kilala mo siya. Kapag kayo ay nag-uusap ng iyong mga kalaro sa iyong komunidad, anong salita ang ginagamit ninyo? Ang wika o salita ay ginagamit natin ito upang makipag-usap sa mga tao sa ating komunidad. Anong salita ang ginagamit ninyo sa bahay? Ano-anong mga salita ang kaya mong gamitin? Wow, magaling! Ngayon, ano-ano ang mga batayang impormasyon tungkol sa komunidad? Mahusay na sagot. Ang mga batayang impormasyon ng komunidad ay populasyon, pinuno, relihiyon, wika, lokasyon, at grupong etniko. Tingnan natin kung naaalala mo ang mga batayang impormasyon na napag-aralan na natin. Maglalaro tayong dalawa. Magbibigay tayo ng halimbawa ng bawat batayang impormasyon. Mauuna muna ako, tapos susunod kang magbibigay ng halimbawa. Game ka na ba? Thumbs up naman pag game na. O, simulan na natin. Lokasyon. Ako muna. Barangay Balili. Ikaw naman. Susunod. Grupong etniko. Ako, Kankanaay. Ikaw naman, magbigay ka ng halimbawa.
Punta tayo sa susunod na batayang impormasyon tungkol sa komunidad. Relihiyon. Ako muna. Born again. Ikaw naman. Wow! Susunod. Pinuno. Ako, halimbawa, punong barangay Nestor Delmas. Ikaw, magbigay ka rin ng halimbawa ng pinuno. Tama, populasyon. Ang populasyon ay ang bilang ng tao na nakatira sa isang lugar. Halimbawa, 1,000 tao. Ikaw naman. At ang panghuli, wika. Ako, Ibaloy. Ikaw. Magaling! At nang dahil dyan, bigyan mo ang iyong sarili ng isang angel clap. Sundan mo si teacher. 1, 2, whoop, whoop. 1, 2, whoop, whoop. 1, 2, whoop. Ngayon, tingnan natin ang iyong module. Makikita mo ang iba't ibang gawain upang lalo mong maintindihan ang aralin. Ngayon, kunin mo ang iyong module at sagutin ang mga gawaing naihanda. Bibigyan ka ng sapat na oras para sagutin ito. Inaasahan kong sasagutin mo ito ng may kagalakan at katapatan. Maaari kang humingi ng tulong sa iyong mga kasambahay kung mayroon kang hindi naintindihan. Andito rin ako na nakaantabay sa anumang katanungan na nais mong itanong. Inaasahan ko na matatapos mo ito sa takdang oras. Salamat, hanggang sa muli. Paalam. Ayasak Di Ayasak Di Kabenguetan. Good day! Welcome to our mathematics class. I am Teacher Vivian, your teacher for this time. We will work together, learn, and have fun. I know you are very eager to work on your module. However, there are things that you need to remember to learn most from these. Check the content of the module in the learning package. Prepare a module notebook, paper, and pencil. Read the instructions carefully and observe safety measures at all times. Answer all the activities and assessments. Do not skip. You may call or text your teacher if you have questions. If you are still in doubt with your questions, write it in the feedback form for the teacher to answer. Be honest. Check and return all the materials in the learning package before returning to the kiosk. Before you start your lesson, it is expected that you answered the pretest or what I know. If not, you answer first. Read the directions carefully. After you answer your pretest, check your own paper using the K2 correction at the last page of the module. How was your pretest? If you get 5 out of 5 items, congratulations! But I encourage you to work on the module. If you get 4 and below, then you have to work or perform all the given activities. Don't worry, I know you will enjoy. To our parents, guardians, please assist your children in watching the video. Be there to help them
so that they easily understand the lesson. Look at this. What can you see? Yes, they are numbers. What do we call those numbers? They are called ordinal numbers. That is our lesson for today. This module will help you to understand what is ordinal number. After working with this module, you will be able to identify the ordinal numbers. Read and write ordinal numbers in words and in symbols. But before we go deeper with our lesson, let us have a short review. Tell me. Anna is the third child. Between Anna and Mike is the second child, Carlo. Who is the first child? Correct. It is Mike. What is the number after 3? Yes, it is 4. What is the second letter in the Filipino alphabet? Letter B. What is the fourth number after 4? Correct. 8. Let's proceed. Who is he? You are right. He is our president. President Rodrigo Roa Duterte, the 16th president of the Philippines. Do you know the other past presidents? Here are the past presidents of our country, arranged from the 1st to the 16th president. Let us see them. Emilio Aguinaldo, Manuel L. Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagan, Ferdinand Marcos, Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Arroyo, Benigno Aquino III, and the 16th president is President Rodrigo Roa Duterte. Let's see. Who was the 13th president of the Philippines? Yes, he is Joseph Ejercito Estrada. How about the 10th president? Correct, Ferdinand Marcos. Who came before Rodrigo Duterte? Very good, Mr. Benigno Aquino Jr. What is the rank of Mr. Rodrigo Duterte? Yes, he is the 16th president. Did you notice 13th and 10th? What do you call those numbers? 13th and 10th are called ordinal numbers. Ordinal numbers are numbers that tell the position, order, or rank of objects or persons in a certain order. Let us study this table. You have the word and symbols. First, second, third, and so on. We have another table. Okay, for the 40th, 50th, to 100th. How about this one? 21st, 22nd, 23rd, to 26th. Continue. If O in the ordinal is the 21st number, what then is the position of N?
A? How about L? Correct. N is in the 25th. A is in the 27th, while L is in the 28th. How did you write the position of N, A, and L? 26th, 27th, and 28th. Did you notice the letters added at the end of the whole numbers? What do we call those letters added at the end? Correct. Suffixes. Still remember in your English? Suffixes are syllables added at the end of a certain words. In writing ordinal numbers in symbols or in words, suffixes are used. What are those? The suffixes ST, ND, RD are used. ST for numerals with the number 1, like first, 21st, 31st, what else? ND for numerals with the number 2, like second, 92nd, 82nd, and so on. RD for numerals with the number 3, like third, 43rd, 53rd, 93rd. Continue. TH for numeral numbers with the number 4 and above. Fourth, except for 11th, 12th, and 13th. How do you express the following numbers in symbols? Okay, 31st. How about this? 42nd. This one. 11th. Very good. How about the numbers listed above in words? 31st. 42nd. And the last one? 11th. I hope you understood our lesson. Continue to work on. What's more, there are different activities and assessments. If there are things you cannot answer, go back to your lessons, or you can ask the help of your elder brothers or sisters, or you can call or text your teacher. After the 3 activities and 3 assessments, you will summarize what you have learned in the generalization or what I have learned, and do the activity in the application or what I can do. These activities will help you to answer the post-assessments. If you got low scores in your assessments, you can review the module. Surely, you will learn and have fun. Additional activities are provided for you to enhance your learning. Believe in yourself. You can do it. Thank you, learners, parents, guardians, for watching this video. Ayasak Di Kabenguetan.
Magandang araw sa iyo mga mag-aral sa Benguet. Ito ang inyong paaralan sa Himpapawid. Nagagalak akong makasama ko kayo sa loob ng 55 minuto para sa inyong ikalawang linggong asignatura sa Araling Panlipunan 3. Natutuwa ako na kahit hindi tayo na sa loob ng silid-aralan, dahil sa pandemya dulot ng COVID, ay may pagpapatuloy pa rin ninyo ang inyong pag-aaral. Sana ay handang-handa na kayong mag-aral o makinig sa akin. Ang ating aralin sa ikalawang linggo ay tungkol sa kinalalagyan ng mga lalawigan batay sa direksyon. Pagkatapos ng talakayan, ay inaasahan kong may sasagawa mo ang kakayahan o kompetensya tulad ng nakapag-iisa-isa ng mga simbolong ginamit sa mapa at nakapagbibigay ng kahulugan sa mga simbolong ginamit sa mapa sa tulong ng mga panuntunan. Ating pagtatalakay, sana kayo ay nasa isang lugar sa inyong bahay na walang makakaistorbo sa inyong pakikinig at hawak mo ang module sa Araling Panlipunan 3 na may pamagat na kinalalagyan ng mga lalawigan batay sa direksyon at inyong mga kagamitan sa pag-aaral. Katabi mo rin sana ang isa sa inyong magulang o sino mang mas matanda sa iyo na kasapi ng inyong pamilya na gagabay o tutulong sa pag-aaral. Sa gagabay o tutulong sa ating mag-aaral, pakigabayan ang ating mag-aaral sa kanyang pakikinig sa ating aralin. Ang sesyon na ito sa pagbabalik-aral ng inyong aralin noong nakaraang linggo. Ano-ano ang mga halimbawa ng mga simbolo sa mapa? Ang mga halimbawa ng mga simbolo sa mapa ay simbolo ng ilog, lawa, kagubatan, talampas, bulubundukin, talon at iba pa. Mahusay! Iyan nga ang mga ilang halimbawa ng mga simbolo sa mapa. Ngayon, paano naman natin malalaman ang kinaroroonan o kinalalagyan ng lugar o lalawigan batay sa direksyon? Gamit ang mga sumusunod, ay pwede nating matunton ang kinaroroonan o kinalalagyan ng mga lugar o lalawigan. Una, ang tinatawag na North Arrow. Ang North Arrow ay itinuturo nito ang hilaga. Ulitin nga natin, North Arrow. Pangalawa, gamitin natin ang mapa na nagpapakita ng mga pangunahing direksyon o cardinal na direksyon. Inuulit ko, ang pangunahing direksyon ay tinatawag din cardinal na direksyon. Ang hilaga, timog, silangan at kanluran ay mga pangunahing direksyon o cardinal na direksyon. Pangatlo, ang tinatawag na kompas. Sa kompas ay makikita dito ang pangunahing direksyon. Ginagamit ito ng mga manlalakbay upang hindi sila mawala. Gagamitin mo upang matukoy o masabi ang kinaroroonan ng isang lugar kung ito ay nasa pagitan ng dalawang direksyon. Kinakailangang malaman ang mga pangalawang direksyon o ordinal na direksyon. Inuulit ko, ang pangalawang direksyon ay tinatawag ding ordinal na direksyon. Ang mga lugar na nasa pagitan ng hilaga at silangan ay
tinatawag na hilagang silangan. Ang nasa pagitan ng silangan at timog ay tinatawag na timog silangan. Kung ang lugar naman ay nasa pagitan ng timog at kanluran, ito ay timog kanluran. At ang lugar na nasa pagitan ng kanluran at hilaga ay tinatawag na hilagang kanluran. Compass rose. Ang compass rose ay ipinapakita nito ang pangunahin at pangalawang direksyon. Ano-ano nga ulit ang mga pangunahing direksyon? Magaling! Ito ang hilaga, silangan, kanluran, at timog. Ang pangalawang direksyon. Ang mga pangalawang direksyon ay hilagang silangan, timog kanluran, at hilagang kanluran. Hindi maaring ilagay ang totoong distansya ng bawat lugar sa isa't isa, kaya ang gumagawa ng mapa ay gumagamit ng skala or scale in English. Tanong, ano ang skala? Ang skala ay nagpapakita ng katumbas na distansya sa mapa sa totoong distansya ng lugar. Ang skala ay makikita sa ibabang bahagi ng mapa. Ngayon, tingnan natin kung ano ang inyong mga sagot sa mga gawain sa module. Buksan ang inyong module sa pahina 15. Ang panuto sa isagawa ay basahin at unawain ang sinasabi ng bawat panuto. Unang tanong, galing ka sa Apayao at pupunta ka sa Kalinga. Saang direksyon ang pupuntahan mo? Magaling! Ang tamang sagot ay timog. Dahil ang direksyon ng Kalinga ay timog kung manggagaling ka sa Apayao. Ikalawang tanong, ikaw ay taga Mountain Province at gusto mong mamasyal sa Benguet. Saang direksyon ang tatahakin mo? Ang tamang sagot ay timog. Dahil ang direksyon na tatahakin mo kung gusto mong mamasyal sa Benguet ay timog kung ikaw ay manggagaling sa Mountain Province. Ikatlong tanong. Papasyalan mo ang lolo mo sa Mountain Province at ikaw ay manggagaling sa Ifugao. Saang direksyon ang pupuntahan mo? Mahusay! Hilaga ang tamang sagot dahil ang direksyon ng Mountain Province ay hilaga kung manggagaling ka sa Ifugao. Ikaapat na tanong. Nais mong makita ang Banawe Rice Terraces sa Ifugao. Saang direksyon ka pupunta kung manggagaling ka ng Kalinga? Ang galing-galing! Timog ang tamang sagot dahil nasa direksyong timog ang Banawe Rice Terraces sa Ifugao kung magagaling ka sa Kalinga. Ikalimang tanong, galing ka ng Abra at pupunta ka sa Kalinga. Saang direksyon ka tutungo? Tama! Silangan ang tamang sagot dahil nasa direksyong silangan ang Kalinga kung manggagaling ka sa Abra patungo sa Kalinga. Sa panapos na gawain. Ang direksyon sa panapos na gawain ay punan ng wasto ang patlang.
Unang tanong. Ang lalawigan ng blank ay nasa hilagang bahagi ng Cordillera Administrative Region. Ang galing! Apayaw ang tamang sagot dahil ito ay nasa hilagang bahagi ng CAR. Ikalawang tanong. Matatagpuan o makikita sa timog-kanlurang bahagi ng rehiyon ang lalawigan ng blank. Mahusay! Benguet ang tamang sagot dahil ito ay matatagpuan sa timog-kanlurang bahagi ng rehiyon. Ikatlong tanong. Ang mga lugar o bagay ay madaling matukoy ang kinaroroonan gamit ang blank. Tumpak! Mapa ang sagot dahil madaling matukoy ang kinaroroonan ng mga lugar o bagay gamit ang mapa. Ikaapat na tanong. Ang north arrow ay makikita sa lahat ng mapa. Ito ay laging nakaturo sa blank. Thumbs up ako na hilaga ang tamang sagot dahil ang north arrow ay laging nakaturo sa hilaga. Ikalimang tanong. Nasa bahaging blank ng rehiyon ang lalawigan ng Kalinga. Magaling, magaling! Silangan ang tamang sagot dahil nasa direksyong silangan nga naman ang lalawigan ng Kalinga. Sana, naintindihan mo na ang mga tamang sagot sa isagawa at panapos na tayahin sa inyong module. At alam mo na rin ang kinalalagyan ng mga lalawigan batay sa direksyon. Kung may hindi ka pa naintindihan, magbasa ka at magpatulong sa mas nakakatanda at nakakaalam sa aralin para mahasa ka at mas maintindihan ang ating aralin. Hanggang sa muli, ito ang inyong guro sa aking papawid, Dus Viminda Waya Faud. Huwag kalimutan na ang edukasyon ang susi sa magandang kinabukasan. At kahit tayo ay nasa quarantine, hindi tayo dapat tumigil matuto at maging masaya sa aralin. Dapat laging happy. Hanggang sa muli, paalam! Ayasak Di Kabenguetan. Good morning, learner, parent, or guardian. I'm Teacher Caridad Lakbawan. I am your teacher for this module. I know learning this lesson in the simplest and easiest way will be enjoyable. Today, we will be learning on how to multiply simple fractions and mixed numbers. I hope that you already answered the pre-assessment under that what I know. This is to determine how much you already know about this module. Please be guided with the instructions written in your module. To the parents or guardians, kindly assist our learner or your child to facilitate understanding. This video module can be an aid for better understanding of the lesson. Get ready and let's have another adventure. Before proceeding to multiplication of fractions, let's recall how to change mixed numbers to improper fractions. Here is an example. Be very observant on the example given. Let's have 3 2/3. Multiply the denominator, which is 3, by the whole number 3. So we have now a product which is 9. Then, add the product 9 to the numerator 2. We have a sum which is 11. Retain the denominator which is 3.
Therefore, we have now 11/3. Let's read and understand this problem. Stella used to iron her clothes every day and consumes 2/4 of an hour. Her electric iron consumes 7/8 kilowatt per hour. How many kilowatt hour did she use? After analyzing the problem, let's answer the following questions. What are the ways on how to conserve electricity? We can conserve electricity by ironing our clothes for the whole week all at once, putting off our appliances if they are not in use. As a member of the family, what are the other ways on how to conserve electricity at home? Other ways can be putting off your lights, not using appliances such as radio and television at the same time. From the problem, let's find out if how many kilowatt hour did Stella use when she irons her clothes every day with this equation 2/4 times 7/8. The first thing that we should do is multiply the numerators 2 and 7. The product is 14. Then, multiply the denominators 4 and 8, giving us the result, which is 32. We have now the fraction 14/30. With that, we can reduce the answer 14/32 by getting the common factor, which is 2. Then, divide numerator 14 by 2 equals 7. Divide the denominator 32 by 2 equals 16. Let's have another example of multiplying simple fractions by mixed numbers. And that is 1 1/4 times 7/8. What are we going